manatili. At dahil ang gawain ng ating dakilang Diyos ay magsimula na ang ating midweek service. At bago tayo magpapatuloy, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamal ng Sus. At ganoon din, aking pinapabot ng aking lumay paggalang sa ating minamay ginagaling Evangelista, Wilderness Father Almeida, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama D, ating beloved Assistant Pastor Lily Almeida, and our beloved children, sa buong Almeida family, sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vice, sa inyong mga minamahal na kapatiran sa mga datihan, mga baguhan, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Perinsus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bagay sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers sa patuloy na nanonood sa gawain ng ating dakilang Diyos. Mapagpalang hapon sa ating lahat. At mga minamahal, tayo ay mapapalad dahil nandito muli tayo sa bahay-sambahan ng ating dakilang Diyos. Sa hapon ito, mga minamahal na nagkatipon muli upang ating sama-samang malulhati, masamba at pasalamatan sa Espiritu at katotohanan ng ating pinakamamal. Sabi nga sa aklat ng awit, ang kabanata ay 100. Amen. Ito po nakasulat, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon. Kayo lahat na lupain, maglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Mga minamahal, napakalinaw sinasabi ng talatang ito na siyang ating gagawin sa araw na ito. Mga minamahal, ang papurihan, sa pasalamatan, sabahin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil ito ay utos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at talagang ang ginagawa nating pagpupuri dito ay hindi basta-basta, mga minamahal, dahil ang pagpupuri nating ginagawa ay kinalulugdan ito ng ating pinakamamahal na Jesus. At ito ay kapangyarihan, mga minamahal, na anumang karamdaman ang taglay mo sa oras na nagpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, yan ay pagagalingan ng ating dakilang Diyos. At anumang mga problema, mga pasan-pasan mong mga sulira sa buhay, mga kabigatan, sa oras na ikaw ay nagpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, yan ay inaayos ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya't mga minamahal, huwag nating baliwalain yung ating pagdalo. Huwag nating baliwalain yung ating mga ginagawang pagpupuri dito, mga pagpapasalamat, dahil ito ay kalooban at kinalulugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil lang, mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos na tayo naging handa na, mga minamahal, dahil nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tinuturoan na tayo na pahalagahan yung ating pagdalo, pahalagahan yung ating pagpupuri, mga minamahal, dahil pagdating ng ating dakilang Diyos, pagtunog ng pakakapag tayo kanya sinundo na, doon sa langit, kasama ng ating pinakamamahal na Panginoon, wala tayong ibang gagawin kundi ang magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya mga minamahal, talaga pahalagahan natin yung ating maginagawang pagpupuri dito. Huwag nating gawing talagang laro-laro lang o basta-basta lang, mga minamahal, dahil ito ay talagang napakahalaga at kinalulugdan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya mga minamahal, kinakailangan isentro ang ating puso at isipan sa gagawing pagpupuri sa araw nito, sa hapon ito, mga minamahal. Napakaraming pagpapala ang inihanda ng ating dakilang Diyos. Hallelujah! Ihanda ang ating mga sarili para sa mga pagpapalang yan na talagang ating tatanggapin sa hapon ito, mga minamahal, at na marami tayong pwedeng gawing pagpupuri. Umawi tayo ng mapapuring awitin sa ating pinakamamahal na Jesus. Meron tayong mga kamay, ipalagpak natin sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos. Meron taglin natin ang kalakasan, ang kalusugan ng buhay na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Jesus. Gamitin natin upang sa ating pagpupuri, sumayo tayo na may sa inang makabanalan. Umindak, lumukso, maminamal, gawin natin yung mga bagay na yan sa pagpupuri dahil yan ay talagang nakalulugod sa ating, sa paningin natin pinakamamahal na Jesus. At sa ating pagdalog ito, dito tayo nililinis ng dugo ng ating pinakamamahal mula sa ating mapagkakasala, mga minamahal, ating ginagawa pagdalong ito. Sabi sa aklat 1:1, kabanata 1, ang talata 7, mga minamahal, kaya napakahalaga ang pagdalong ito na ating ginagawa. Napakahalaga na ating napapapurihan hindi lamang sa ating mga tahanan, kundi lalo na dito sa bahay-sambahan ng ating pinakamamahal sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya
Siguraduhin natin sa ating pagpupuri ay may papabot natin ang ating pinakamataas sa pagpupuri, mga minamahal. Ang pagpupuri na may kasamang taos puso at marubdob na pagpapasalamat sa ating pinakamamahal. Dahil ang Diyos nating sinasamba dito ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siyang karapat dapat para sa lahat ng pagpupuri ng kaliwalatian, mga minamahal. Kaya sama-sama tayo, magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah tayo, pagpapalain ng ating pinakamamabis, mararamdaman natin ang grabing kagalakan. At maya't maya, tayo ay napupuspos ng Santong Espiritu ng ating pinakamamabis. Grabe pagpapala galing sa ating pinakamamabis. Kaya't, mga minamahal, magpuri ng buong kagalakan, magpuri ng may ngiti sa labi, walang Kristiyanong malungkot na nagpupuri sa ating pinakamamabis. Magpuri ng buong lakas, magpuri ng buong lakas, buong puso, isip at kaluluwa at ipaabot ang ating pagpapasalamat, ang ating taos puso at marubdob na pagpupuri, pagpapasalamat sa ating pinakamamabis. Tayong lahat, bago tayo darako sa ating gagawing pagpupuri sa hapong ito, pananambahan, ay aking hinihiling na tayong lahat ay sama-samang tumayo. Manalangin tayo, mga minamahal, upang tayo ay samahan, patnubayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O mapagpala ng mga Ama Diyos, na makapangyarihan sa lahat sa pangalan mo, ang pinakamamahal na Panginoon, sandalan ng beloved Pastor Waldo Estrada Almeida. Maraming salamat sa pagpala pinagkalam sa amin sa hapong ito. Narito muli kami sa imbay sambahan. Hallelujah. Sama-sama ka namin papapurihan, malula at imbas ng pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan, bago patuloy sa pagpupuri sa iyo. Kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapsing paanan, nagsusumama, nagsisisi sa kami na sumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulang. Ito may sa isip, salita at sagot. Patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal dugo siya magsukrus ng Kalbaryo at aming idinalangan patuloy kalakas sa kasugan, mabang buhay. Ibigay sa aming dear beloved Pastor Waldo Estrada Almeida, pagpalaan sila at ganoon din sa kanilang beloved children, God sa buong Almeida family, sa aming gagawing pagpupuri. Sa hapong ito, samahan mo kami, mahal Panginoon, kailangan ka namin langasan mo, bawat yugto ng banal na gawain namin sa gawa mula sa pag-uwit sa congregational singing, joyful solemn songs, mga beloved song leaders, mga sis, gamitin mo, magsilbi ng Espiritu ng pagkapala sa aming lahat, bagay sa papunawit ialin sa iyo, bagay sa mga patotoo na ihahayag ng pinagpalang mga anak, nakahanip pong mapasalamat sa hapong ito. Gabayan mo ang iyong mga anak, Pagpansus, ang mga mapapakinggan namin ng patotoo ay magsilbing karagdagan ng kalakasan, na pananampalataya sa iyo, maging sa pag-awitan ng beloved choir, beloved Jesus Finest Generation Choir. Samahan mo ang iyong mga wit sa papurang iwiting ialin sa gamitin mo kasing kapanin, magsilbing ng spiritual na pagpala, maging sa katapatan ng mga anak sa pagkakalob, ng ikapanhandog at bagis sa special offering, Malpansus, pangunahan mo ang manguna, Malpansus, sa pagpapaliwanag sa yugtong yan. Hallelujah, pagtuloy pagpalain ang iyong mga anak at lalugin sa pag-aaral, Ebanghelyo kaligtasan, dadili pinagpalang mangaral. Sa hapong ito, basbasan mo ang iyong mga banal salita, magsiling pagkain ang aming mga nagugutom na kaluluwa sa magdadala ng mensahe. Gabayan mo, Malpansus, magsilbing pagpapala sa aming lahat, dali spiritual at sa aming kapatiran. Naghahanda pa lamang sa moros dito kung mag-provide sa kanilang gagamitin pamasay at mga sakiningatan, mga mga anak para tingin sa imbay sa bahan ng mula tigtas. Samahan mong lahat ng iyong banal na gawain na magdarao sa araw nito, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa mayang dagat. Pagpalay mo kami, maging sa aming kapatiran nun sa webcast. Hallelujah. Padamo sa amin ang kagalakan, puspusin mo kami lahat ng Santong Espiritu na pagkatamis balpan sa siya, aming kailangan na kailangan. Sundalan ng beloved Pastor Waldo Estrada Almeida, amin ang nakin na katugunan ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas, tinatalisin na sa wilang hat, badimonyo gaw na kamahadlang, balakas sa pagkapuri, lumayas kasod, we bind over kasod in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo patuloy na sa ating pagpupuri, sa ating pinakamamahal sa pagawitan natin ng joyful songs. Tayo mo ay mawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Kagising, galan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa bagat pagkagising,
Ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang uwiin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Hallelujah, lagi awitin pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising. Ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan katapatan mong walang hanggan, pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang awitin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Lagi kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, Panginoong Jesus. Purihin ka. Call on the Lord while he may be found. Call on the Lord while he's near. Call on the Lord while he may be found. He wipe away all tears. Call on the Lord while he may be found. Call on the Lord while he's near. Call on the Lord while he may be found. He wipe away all tears. I live for the rich Jesus, day after day. I live for Jesus. Come with me, the Holy Spirit will I build. I live for the rich Jesus, day after day. Glory, praise the Lord, hallelujah. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life.
kapayapaan pag ikaw ang laging gabay. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Buhay ko pag nagwakas at ako'y iyong tinawa. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang madalang. Oh, Jesus, dalangin ko, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa banal na gawain mo. Oh, just a closer walk with thee. Grant in Jesus hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my dearest Jesus, let it be. I am weak, but thou art strong. Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long I walk, let me walk close to thee. Hallelujah. Just a closer walk with thee. Granting Jesus hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, dear Lord, let it be. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the king's highway, and that's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and lifted me up, up, up. Jesus lifted me up, glory, hallelujah, to the highest place. He planted my feet along the king's highway. That's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet
Siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala na pag-asa. Si Diyos na buhay, lumapit ka. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin wala na pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka. Siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Pagkat siyang tanging sagot sa suliranin. Ilaw ng landas mo madilim. Maniwala ka at magtiwala ka. Tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ay iyong kasama. Pag-iingat niya'y mayat maya ay papamala sa'yo. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papahayaan, pagkat siya ay nangako na di kanya iwanan. Panampalataya, siya'y isa lang ibalan. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ikaw ng buong puso mo at kaluluwa. Ang takot sa puso ay kanya nang napawi sa'yo. Ngayon nga kaguluhan ng lagat na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, gulo ang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lamang na kami magbabalik sa mundo. Manampalataya, siya'y isa na hinalang. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Kay magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso
Savior King. And there is Jesus is his name. Born in a manger, to his son is a stranger. And of sorrow things in there adore me. Oh, how I love you, how I adore you. When my sunshine, my only Lord, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love you, how I adore you. Glory, glory. My breath, my sunshine, my only, the Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going Jesus made me a believer. Out of you praise His name. Since the time above He left for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. If you only let Him make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, cursed the blinded eyes to see. Really, really, really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day, make a believer say. Jesus made me a believer. Me praise His name. Since the time for me, I'll never, never be the same. He changed my life completely and made it over anew. If you only let Him
together again. One accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again. Praising the Lord. We're together again. Praising the Lord. Glory, hallelujah. Together again. In one accord. Something good is going to happen. We're together again. Praising the Lord. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari. Maraming pagpapala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Praise the Lord. Hallelujah. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Magkaisa, awitin siya. May mabuting mangyayari. Maraming pagpapala. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad,
There was a crowd gathering from all over the town, and they came to see what it said about. There was a song that came down from the upper room, and the Holy Ghost been poured down. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, it's flowing again. Hallelujah! The wind is blowing again.
kidlakid huwag lumingon, tagumpay ay maroon. Kidlakid huwag gumulong, si Jesus ang siyang katulong. Kidlakid huwag lumingon, tagumpay ay maroon. There is power, wonder, working power in the land, in the land. There is power, wonder, working power in the precious land of the land. There is power, wonder, working power in the land of the land. There is power, wonder, working power in the precious land of the land. When the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in, hallelujah, anyhow. Never let your brothers get you down. When life's hard and comes your way, you bump your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Glory. Hallelujah, anyhow. Never let your brothers get you down. When life's hard and comes your way, you bump your head and shout and say, hallelujah, anyhow. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. He's living forever. Oh, God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. God's not dead. He is alive. I can feel it all over me. I can feel it in my head. I can feel it in my mind. I can feel it in my heart. I can feel it all over. Oh, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay, diba ang Diyos ay buhay. Naramdaman ko dalawa, naramdaman sa kamay, naramdaman ko sa isip, naramdaman ko sa puso, naramdaman ko sa buong katawan. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Rejoice, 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 you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. All right, say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Oh, say amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Just praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Rejoice, let's rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Sing till the power of the Lord comes down. Till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed.
bawat sandali. Si Jesus ay babalik sa walang mga anghel. Luksok, luksok, luksok kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik sa walang mga anghel. Umindak, umindak, umindak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Sa bawat sandali, si Jesus ay babalik sa walang mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that's keeping you alive, keeping you alive, keeping you alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping you alive. Oh, Jesus, keeping you alive. Alright. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling over me, bubbling up inside, the Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire, the Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's falling over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's falling over me, it's bubbling up inside. That Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are starting, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, for Jesus made me whole. Some people are starting, that Jesus saved my soul. It's bubbling, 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 it's bubbling in my soul. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We offer to you sacrifices of thanksgiving. We offer to you sacrifices of joy. Bless the Lord, my soul. Bless the Lord, my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Bless His holy name. Praise the Lord, glory, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, purihin ang ating dakilang Diyos. At dito na natatapos sa ating paggawitan sa Joyful Songs para lamang sa ating pinakamamahal na pinus tayo naman ay darapo sa ating kasunod na pagpupuri. Paggawitan naman natin ng mga solemn songs, mga malumanin na awitin habang naghahanda ang ating beloved song leader, the beloved brother Junjun Aquino, ay muli tayong lahat ay manalangin upang muli tayong samahan ng ating pinakamamahal na pinus. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, o mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan namin pinakamamahal na susundala ng beloved pastor, Holy Estrada Alameda. Maraming salamat sa pagpapala pinagkalim sa amin. Sa po ito, aming kasama-samang maluwalhati, pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan, where patuloy sa pagpuri sa iyo kaming lahat, ay nagpapakumabala malapit sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi, saan kami nasupukan sa pagkakasala, mga pagkakamali, pagkukulang, ito may sa isip, salita o sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na sa magsukrus ng Kalbaryo, at aming idildalangin sa aming pagpupuri, matapos sa paggawitan namin ng mga solemn songs. Hallelujah! Samahan mo kami, kailangan ka namin langsan mo, ang mga papurang awitin namin ialis sa gamitin mo,
magsilbing daling spiritual na pagkapala, hallelujah, at aming kamapalugdan sa pamamagitan ng mga papunuwitin na yan. Kumilos ka sa aming kalagitnaan pagkapuri, ipadamo sa amin, pusbusin mo kami lahat ng iyong napakatamis at banal na presensya ang aming kailangan. Sundalan, beloved Pastor Valdez Prado Almeida, amin ang nakin ang katugunin ng aming madalangin habang sama-sama na pinapalayas, tinatalis na sa way lahat, bademonyo gawa na kayo madalang, balang sa pagkapuri, ilmais ka kasad, hallelujah, kasod, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord, hallelujah. Tayo patuloy na sa pagpapulit sa pinakamamalpas. Pagawitan natin mga solemn songs. Tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, John John Aquino. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless ang mga kapatid, beloved brother Joshua Villarus, sama mga masayang awitin sa ating mga pasipirsigad. Bago lahat, sa kapaintulutan lang po natin beloved Lord, ang pinagmataas sa pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamahal na Jesus. The whole honor, dubli pagalang po sa Pastor Wildy Estrada Almeida, sa mga pag-alala iniwan turo, tingin na lang San Pastor Linas sa mga pasipirsigad, ang maging whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ating Kuya Buboy Nyerim Presgad, at katuwang kanyang mahal na anak, ating beloved Sir Divine Nyerim Presgad, maging sa lahat ng mga kapatiran datihan mabaguan, at sa lahat po ng ating nakaantabay po sa ating webcast page, sa ating Facebook page, Maminuhal, maging sa YouTube, magandang oras po dyan, at magandang hapon na po sa mga oras na Maminuhal. Tayo po yung muling magpuri sa ating pinakamamalapit si Presgad, pang tayo Maminuhal. Gawin po nating panalangin ang bawat liriko ng ating aawitin sa ating pinakamamalapit si Presgad. Minsan, Diyos, ako'y lumalayo sa'yo, bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigo. Alam kong ika'y naninindig, ngunit ika'y nandiyan pa rin. Gumagabay sa dapat kong gawin. Nais kong malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo ang nais kong madama muli at sundin ang kalooban mo. Sa tuwing nadarapay, ibangon mo tungo sa'yo. Suliran ko parang wala nang hangganan. Hindi ko na makayanan. O Jesus, ako'y
Naaalala ko pa nung unang makilala ka, Jesus, kung paano nilingat mo, dinuwid mo ang landasin ko, binago mo lubos ang buhay ko, nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais ko madama muli at sunod ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapa, ibangon mo tungo sa iyo. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais kong madama muli at sunin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapa, ibangon mo tungo sa iyo. Minsan, oh Diyos, ako'y lumalayo sa iyo, bumabalik ang dating ako. Alam kong ika'y nasasaktan ko. Minsan, oh Diyos, sa pagsubok man kita'y binibigo. Alam kong ika'y nanininggo, ngunit ika'y nandyan pa rin, gumagabay sa dapat kong gawin. Nais ko malaman mo, kung wala ka ay wala ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad mo, nais kong mamamuli at sundin ang mga kalooban mo. Sa tuwing nadarapa, ibangon mo tungo sa iyo.
ayoko nang malayo pa sa iyo, Panginoon. Patawad ko kung nais kong marama muli ang suni ng kalooban mo sa tuwing nadarapa, ibangon mo tungo sa'yo. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik ko. Anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay magapiling na. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, at akong nawala. Mga kasalanan mo ay humilimot na. Sa piling ko na maiyak ka, at sa tuwing-tuwing ay himagumiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, at akong nawala. Mga kasalanan mo ay hiniliyan mo na. Sa piling ko na maiyak ka, at sa tuwing na himagapiling ka. Halika, lumapit ka, at akong nawala. Mga kasalanan mo ay humilimot na. Sa piling ko na maiyak ka, at sa tuwing na himagumiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila
na mayakap ka. Ay makapiling ka, halika, lumapit ka. At ako nawala, mga kasalanan mo ang pinibigyan na. Sa tingin ko na mayakap ka, sa tuwiran ay makapiling ka. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya, kung paano sa tuwin ay iningatan pa. Kung minsa'y naghahari ang kalungkutan, minsa'y hindi ko siya masumpungan. At sa aking pagluhay naaalala kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi, unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. Habis ang gabi sa aking pagkakasal, nadarang ko ang spirito panas na gusto para bang kay layo niya. Siya malinaw na aking naririnig ang nagsusubang o pinig sa tuwing ako'y nagkamasid sa'yo. Nasa kamay naroon ako, ako'y iniibig ko, at kailan may lumalayo sa'yo. Aking narinig ang bawat dalangin. Lagi sanang madama ang pagmamahal niya sa lupalim, kung paano sa tuwin ay iningatan pa sa kung minsa'y naghahari ang kalungkutan sa lupalim, minsan ay di sumungan. At sa aking pagluhay naaalala sa Luis, kung kailan kaya mapapawi sa Jesus. Dilim ng gabi, unti-unting lumilipas upang magdiwang sa liwanag ng bukas. At isang gabi sa aking pagdarasal, nadama ko ang spirito minsa'y para bang kay layo niya. Ngunit sa akin ay nangusap siya. Slow, hallelujah! Malinaw na aking naririnig ang nagsumamo ko sa tuwing ako'y nagkamasid sa'yo. Nasa kamay naroon, pati ang ika'y iniibig ko, at kailan may di lumalayo sa'yo. Lahat ay hayag sa aking paningin at aking narinig. Yes, Lord, hallelujah. Ang bawat
sa aking pagdarasal. Isod ako ang Espiritu Banal. Minsan parang may layo niya, isod ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking narinig ang nagsusumamo mong pinig. Sa tuwing ako'y nangamasid sa'yo, nasa kamay naroroon. Ba't ito bang ika'y iniibig ko? At kailan may di lumalayo sa'yo? Lahat ay hayag sa aking parinig, aking narinig. Ang bawat dalangin, lagi sanang manama ang pagmamahal niya. Kung paano sa tuwing ay iningatan pa, kung minsa'y naghahari ang kalungkutan. Hindi siya masusunod, at sa aking pagluhay naaalas kung kailan kaya mapapawi pa. Dilim ng gabi, unti-unting lumilipas upang magdiwang liwanag ng buwan. At sa gabi sa aking pagdarasal, katama ko ang Espiritu Banal. Sa para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking narinig ang nagsusumamo mong pinig. Tuwing ako'y namasid sa'yo, kung nasa kamay naroroon ako, bakit mo bang ikaw iniibig ko? At kailan di malayo sa'yo? At sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. At isang gabi sa ating pagdarasal, kasama ko ang Espiritu Banal. Isang para bang kay layo niya, ngunit sa akin ay nangusap siya. Malinaw na aking naririnig ang nagsusumamo mong pinig. Sa tuwing ako'y nagmamasid sa'yo, nasa kamay naroroon ako. Balik bang ika'y iniibig ko? Kailan may di lumalayo sa'yo? At ay hayag sa aking paningin at aking narinig ang bawat dalangin. Lagi sanang manama ang pagmamahal niya. Kung minsa'y naghahari ang kalungkutan,
hapis ang dulo. Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob. Kung ako'y nasaktan, saan pupunta? Ano ang aking gagawin? Tawagan ko siya, si Jesus, kung kailan kailangan ko siya. Palagi naroon, naramay siya, si Jesus, kapag hindi ko na makaya. Sa Kanya lang ko aasa, si Jesus, kung kailan kailangan ko siya. Palagi naroon at marama, si Jesus, kapag hindi ko na makaya. Sa Kanya lang ako asa. Kahit pilitin ko puso ko maging makinabang, ang kabiguan dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus, kung kailan kailangan ko siya. Palagi noon at naramay siya, si Jesus, kapag di ko na makaya. Sa Kanya lang ako aasa, si Jesus, kailan kailangan siya. Palaging naroon at naramay siya, si Jesus, kapag hindi ko na makaya. Sa Kanya lang ako aasa. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Hanarin ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaawa. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng
Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Narito kahit anong nangyari, nabuhay sa akin ay laging naan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Ako'y nalulungkot, di mo ako bibigyan. Isang tawag sa'yo, tumatagad ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigyan. Isang tawag sa'yo, tumatagad ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y pinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila, kailangan ka. Ikaw, Jesus, pagkat wala ng pagsubok na di ba naranas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao. Diba ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok? Lakas niya'y sa'yo pagkat wala ng pagsubok na rin danas mo, na hindi patas ng lahat ng tao. Diba ang Diyos sa kanyang pangako pagdating ng pagsubok? Lakas niya'y sa'yo magpapataka. Huwag mapigilan na laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Huwag magpapataka, huwag mapigilan na laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Kaya alam natin kung nasaan ang Diyos, na ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Kaya alam natin kung nasaan ang Diyos, na ang ating gawa ay mayroong
kabuluhan. Magpagkatan, huwag maghina, malaging sumasakal sa gawain ng Diyos. Magpagkatan, huwag maghina, palaging sumasakal sa gawain ng Diyos. Na laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Na laging sumasakal sa gawain ng Diyos. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalam, walang bumababa, hirap at suliranin ang aking dagdag. Sinikap kong lutsin, ngunit bigong tunay, ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Yan mong kulay, binusbus ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, hawak ka at ang lupa iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Diyos. Puso ko'y masaya, lungkot ay naglaho, binigyan mo ng katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumay iyong pinawi. Ang awit kong ito para sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalala, walang umanaba, hirap at suliran ang aking dagdag. Sinikap kong lutasin, ngunit bigong tunay, ngayong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa, hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla, lutang hanghalo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lupa iyong pinag
pag-ibig ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, aking Isus, nang ako ay malayo pa sa'yo. Hindi alam kung saan ako hirap ay laging litong-litong. Pagos ikaw na bahay ko, landas ko ay nasa kaniliman. Pag-iniyak ang nilalakaran, hirap at ikot ay laging kasama. Pag-ilang ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natatupad, lahat ng hirap ay naparaan. Kuku'y namin binagot na puntahan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon dito ako'y ligtas. Ang buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay taglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas. Hanggang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Kung buhay ko'y dahil binago niya punan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, hindi alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-litong. Diyos na nabahay ko doon. Landas ko ay nasa karilimang halos. Hapiniyak ang nilalakaran. Lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap paraan. Buhay ko'y dahil binago niyang punan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, ang hirap ay naparaan. Ang buhay natin binago punan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Salamat po, Panginoon ko, sa biyayang ibinigay mo, sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. Ako, sipong lahat ko, tunay na tayo, nagpila mo, hinibig mo ang katulad ko. Ano ang may gaganto ko? Halibutan at halwa, lahat ibinigay mo, ba't hinaan ang buhay mo?
pagbabago ko. Akong isip ng lahat ko. Tunay na tila mo, hinimik mo ang katulad ko. Ano ang may gaganti ko? Buwag halo-halo lahat, hipinig kayo. Pagkinaan ng buhay mo, namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Lahat, hipinig kayo. Pagkinaan ng buhay mo, namatay ka rin sa lago. Ano ang may gaganti ko? Kami ay aahin sana tayo makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig ni Jesus. Pag-ibig na lahat ay huwag nang pangliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Halo-halo-halo. At tunay iyong lahat ay mayroong tumuhan. Mahirap o mayaman, tumuhan sa kamatayan. Kaya ko iyong ibig, kung buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon inyong tanging ibig na naamin. Sana ka yung lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang siyang naghihintay. Yung baka pag-ibig niya'y ihalay. Halo-halo-halo-halo. Tunay na iyong lahat ay mayroong tutubuhan. Mahirap o mayaman, patungo ay sa kamatayan. Kaya ko yung ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutubuhan. Mahirap o mayaman, patungo ay sa kamatayan. Kaya kung iyong ibig, bubuhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magdaan sa nawitan siya. Halo-halo, may mabuting mangyayari. Mayroon ding pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Amen. Hallelujah. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magdaan sa nawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri kay Jesus. Where together again, hallelujah, praising the Lord. Where together again, in one accord. And something good is going to happen. Something good is needed. Somewhere together again, praising the Lord. I'm blessed and all that I have. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed
by my spirit be on your life. I praise what He wants with me, tells me wherever I go. And if you happen to ask how we're in Christian, we're blessed as well. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise Him, and to praise the coming King of God, and to praise Him, to praise. We come to praise our coming King. Our glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Our glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, and Lord, I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing and sing. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Oh, living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him. Living our life as a life at all. I know since this came in hand, but nothing can satisfy Jesus. He makes my happy housing. Walking His safest way, happy cause. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that is life at all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, that's all I have on. I know since Jesus came in, hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus with it. He makes my happy housing. Walk in the safest way, happy for the sake, living for Jesus, my King. Oh, the Lord, we glory, hallelujah. The God, hallelujah. The glory, glory, hallelujah. God is the marching on. Oh, the Lord, we glory, hallelujah. The God, we glory, hallelujah. The God, we glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, my, oh, Jesus is mine. My bread of heaven, my bread of cherry, my, Jesus is mine. Oh, time is mine. Oh, my, oh, Jesus is mine. My bread of cherry, mine, Jesus is mine. My whole time is mine. Every promise of Bible is mine. Every chapter, every verse, never line. I'm trusting this will be mine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, never line. I'm trusting His will be mine. Every promise in the Bible is mine. Oh, wonderful, what's this to be? Cancel of praise of His mighty majesty, saving me, keeping me from holy shame. His wonderful is my Redeemer, precious name. Oh, wonderful, Jesus is to me. Cancel of praise of His mighty majesty, saving me, keeping me from holy shame. His wonderful is my Redeemer, precious name. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we are because and be glad of it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, we are because and be glad of it. Oh, this is the day that the Lord has made. Rejoice, rejoice in telling the Lord. Rejoice, telling of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me the Lord. See me, tell me the Lord. See me, tell me of the Lord. Say praise the Lord.
said, hallelujah, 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 hallelujah. He's all over me, oh, pumping his head, pumping every side, pumping it. He's all over me, pumping every side. Jesus, pumping every side. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bumping, bumping, bumping in the soul. I'm singing, shouting, Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. This bumping, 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 bumping in the soul. Bumping, bumping, bumping in the soul. I'm singing, shouting, Jesus save me home. Some people understanding, Jesus save my soul. This bumping, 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 bumping in my soul. Bumping, bumping, bumping in my soul. I'm singing, shouting, Jesus save. Some people understanding, Jesus save my soul. This bumping, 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 bumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. In all that is sweet and bless his holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and me, bless his holy name. Bless his holy name. Palakpakan po natin ang malakasan ng Ginoo. Sulat sabi ng praise the Lord. And praise God, dito tayo sa maminahal, ating mga pagpuling ng masayang awitin at malumanay na awitin sa ating pinakamalang sa praise God. At tapidad ako na maminahal sa ating mga papahayag ng mga buhay na patuto at tapidadalhin ng beloved elder, ating beloved Kuya Noel Braganza, praise God. Purihin natin po na pagkabait at pinakamamalabi ng Yesu Kristo. Palakpakan po natin natin ang pinakamamahal na Panginoon. God bless your beloved Brother Jan Aquino sa pangunguna sa ating congregational singing. At tayo po mga minamahal ko'y darako na sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan, ang paglalahad, ang paghahayag ng mga buhay at mga pinagpalang mga patotoo ng ating po mga minamahal mga kapatid. Ngunit bago ang lahat, muli ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila at pagsambay na ukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Kristo. Iparinig natin sa mahal na Panginoon, hallelujah, yung masigabo nating palakpak. Lahat ay magsabi ng malakas na praise the Lord. Mas malakas pa dyan, praise the Lord! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon, bagamat may kakauntian ng ating mga bilang mga minamahal ko, pero hindi po yan hadlang na mga minamahal ko, hallelujah, atin pong mga minamahal kong maipaabot yung atin pong mga minamahal ko, hallelujah, karampatang pagsamba. Ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, ipaabot po natin ang atin pong buhay na pagsamba, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Na yan naman po mga minamahal ko, hallelujah, ang inaasahan ng ating dakilang Diyos. Mapa-Miyerkules man, mapa-Biyernes, mga minamahal ko, mapalinggo, mga minamahal ko, dapat hindi nagbabago, mga minamahal ko, ang pagpapalakpak, ang pagpupuri ng mga anak ng Diyos. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. I give double honor and respect sa man of God, sa end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal at iginagalang na Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala, hindi po natin pwedeng makalimutan ang mga banal na turo ng ating pong beloved Mama Dear. At mga minamahal ko, hallelujah, lahat yan mga minamahal ko, hallelujah, pinakinabangan po natin ang gusto sa ating pong espiritual na buhay. Nariyan ang kanila pong mga minamahal na mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po ang katuwang ng ating pong mga minamahal na mamagulang sa mahal na Panginoon. Para ang ating pong banal na iglesia patuloy na makapagmisyon, pamalakaya ang ebanghelyo ng kaligtasan, the gospel of salvation, mga minamahal ko, throughout the whole world. At ably assisted po ng kanila pong mga itinalagang mga beloved pastoral workers, sa mga siwa ng ating beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal na anak, at beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang kapwa manggagawa,
isa pong pinagpalang hapon. Ako po ipinapaabot sa ating mga beloved elders na kasama po natin sa ngayon. At sa inyo po, ako po mga iniibig, mga minamahal ko na mahal na kapatiran na talagang patuloy na ipinagtatrabaho ang kaligtasan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Ang sabi nga ng banal na kasulatan, we ought to declare His marvelous works, mga minamahal ko. Atin daw pong dapat ipahayag, amen, ang karangalan niyaong tumawag sa atin, ang gloria, ang kaluwalhatian nung mga minamahal tumawag sa atin. Walang iba kundi ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sabi ng unang Pedro, kabanatang 2, ang talatay 9, datapwat kayo'y isang lahing hirang, isang makaharing pagkasaserdote, bansang banal, bayang pag-aaring sarili ng Diyos upang inyong ipahayag ang karangalan niyaong tumawag sa inyo mula sa kadiliman hanggang sa kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Palakpakan po natin mga pinakamamahal na Panginoon. Alam mo naman po natin ang istorya ng ating po mga buhay noon, nung wala pa tayo sa mga Panginoon. Masalimuot, madilim, mga minamahal ko na parte ng ating pong mga buhay. Amen? Pero ngayon, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y hinango doon sa kadiliman, doon sa lusak ng kasalanan. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, atin pong ipahayag, mga minamahal ko, yaong karangalan. Amen? By way of, mga minamahal ko, hallelujah, declaring His glory. Itong mga minamahal ko, testimony portion, mga minamahal ko, hallelujah, atin pong naipapahayag, mga hindi lamang pasasalamat, kundi mga minamahal ko, ang kaluwalhatian nung tumawag sa atin. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi po biro, mga minamahal ko na tayo po, mga minamahal, ay talagang maatasan ng mga Panginoon na ihayag minsanan pang kanyang kabutihan, hindi lamang dito sa audience po natin, mga minamahal ko, sapagkat alam po natin na live ang streaming po natin ngayon, kaya umaabot tayo kung saan-saang sulok ng Pilipinas at kung saan-saang banda, mga minamahal ko, ng globo. Amen? At purihin natin yung pinakamamalapin, nakakaabot po sa ibang bansa yung ating po mga patutong ito, mga minamahal ko. Naalala ko minsan, mga minamahal, hindi lamang tayo, kumbaga, pang Pilipinas. We are a world-class Christians. Amen? Sino pong naniniwalang world-class ang mga anak ng Diyos? Magsabi ng, praise the Lord! Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya, mga minamahal ko, ayusin po natin, maging masinop, mga minamahal ko, ang ating pong paghahayag. Talagang full of confidence, ika nga, mga minamahal ko. At talagang wala tayong ibang ibinibida, kundi ang mahal na Panginoon. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya akin na pong pinaghahanda ang mga nakalista po dito, mga minamahal ko. Tayo po ipangunahan ng ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po sila, mga minamahal ko, ng ating beloved Sister Nida Bacuyag. Maganda rin ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang panghuli po ay ating beloved Sister Corazon Soto, mga minamahal ko. Kaya hindi na po pagtatagal, mga minamahal ko, medyo limitado ang ating pong oras pagka Wednesday service. Amen? At mga minamahal ko, hallelujah, atin na pong formal na buksan ating pong testimony portion. Narito na po ating beloved brother Mario Fernandez at sundan po siya, mga minamahal ko, na ating beloved Sister Nida Bacuyag. Minsanan pa nating palakpakan ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang at ipabati sa ating minamahal na ginagalang Honorable Pastor Ulises Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang turo at aral ng ating assistant, beloved Pastor Rina si Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Holy Preacher. At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, na magandang hapon po sa ating pong lahat po minamahal. Minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain sa riwain ng mga himala na nangyari sa aking buhay buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo, mga minamahal. Na yun pong aking mahal na asawa ang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal. Na siya pong unang nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal.
na noon po minamahal, nung siya ay nabubuhay pa minamahal. Andyan na akin po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo noon minamahal. Dahil po hindi ko naintindihan itong banal na gawain ng minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa kanyang palagi sharing sa akin minamahal, na palagi po niya sinasabihan na sumama ka upang ikay pagpalain, sabi po niya minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung ako po dito na naghanap buhay minamahal, akin na po siyang sinamahan sa kanya pong pagdalo noon minamahal. Kaya't ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po minamahal, na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya noon minamahal, nung ako po nasa makasalibutan panggawain minamahal, andyan na mga layaw sa laman na aking ginagawa sa aking buhay, mga bisyo ng araw minamahal, andyan ang pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano po minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na ako'y napabilang sa ministeryo nito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, na hindi ko sukat akalain na pangyayari minamahal, nung kami po'y kinahabagan po ng sasakyan tricycle minamahal, na aking pong sinundo ang aking mahal na asawa dito sa ating balgawain, na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarna po na sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain yung taon na yun minamahal. Na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki minamahal na nasa aking likuran, ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise God. Na wala Hallelujah. nangyari sa aming sambahayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa bawat paggabay niya po sa ating minamahal tuwing tayo ay umaalis po ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat na kalain pangyayari minamahal. Sa amin pong barangay po minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po minamahal ay binato po. Andyan minamahal, nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po'y pinag-ingatan po na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Pinamaan sa aming sambayan ng gabi na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagliligtas niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pagtatrabaho sa bukid minamahal. Andyan na minamahal na bagamat ako'y inaabot ng ulan minsan minamahal, andyan yung physical na pangatawan ay pinagkakalob po na ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon, mula sa pinansyal, physical at higit sa pagpalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Mario Fernandez, sa inyo pong pinagpalang patutuong yan. At talagang mga minamahal ko, hindi po natin kayang tawaran ang pag-iingat ng mga Panginoon. Amen? Siya po, mga minamahal ko, ang talagang nagliligtas po sa atin sa tiyak na kapahamakan. Hindi po, mga minamahal ko, hallelujah, tsamba o kumbaga by chance, mga minamahal ko, na nangyari ang 2 beses na pag-iingat sa Kanya ng mga Panginoon. Amen? Una doon sa mga carnappers na talagang alam naman po natin, kapag hindi natin ibinigay yung bihikulo, mga minamahal ko, na kanilang target, it's either, mga minamahal ko, talagang saktan tayo or mga minamahal kung wala silang choice, tayo talaga, mga minamahal ko, papatayin. Amen? At doon sa stray bullet, mga minamahal ko, yung ligaw na bala
na talagang eksakto doon sa kanyang higaan. Pero mga minamahal ko, hallelujah, ganun na lamang mga minamahal ko ang kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang iniingatan niya yung kanyang mga iniibig na mga anak. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang we enjoy this privilege, pribileyo, mga minamahal ko, amen, bilang mga anak ng Diyos. Kaya walang dahilan, mga minamahal ko, para hindi natin patuloy na paglingkuran natin ang pinakamamahal na Panginoon. Patuloy tayo, atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Nida Bakuyag, at sundan po siya, mga minamahal ko, na ating beloved brother Fernando de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldish Radalmeda, at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeda, at bumabati rin po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanilang anak, at sa inyong mga kapatiran, magandang hapon na po. Hallelujah, praise God. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, dahil kung maalala ko lang po, mga minamahal, nung bago po ako makakilala dito sa gawang ito po, mga minamahal, na tunay nga po na napakahirap ko rin po, mga minamahal, na akayin sa ganitong gawain po, mga minamahal. Talagang kahit na ako po'y madalas na pong binabahaginan, ngunit ito, hindi ko po ito pinapansin po, mga minamahal. Ito po'y binabaliwala ko lang po, mga minamahal. At gumawa ang mahal na Panginoon ng kaparaanan upang madako po ako sa gawain ito po. Dahil po, mga minamahal, nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak, na siya po'y nagkaroon siya ng karamdamang galis sa kanyang buong katawan, mula ulo hanggang sa kanyang talampakan. Ito po'y dinadala ko po sa doktor po, mga minamahal, ngunit wala pong kagalingan po, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, sa pagbabahagi ng isang kapatiran na walang sawa po sa akin po. Naalala ko po ito, mga minamahal, na ako po ay pumunta po sa kanilang bahay po, mga minamahal, at tunay nga na nandyan po, mga minamahal, na ako, sabi ko sa kanila, gusto pong subukan na dumalo dyan sa inyo. Sabi ko po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, na araw ng linggo yun, mga minamahal, nung sila po'y dumalo po, mga minamahal, sa dako ng Marikina po. Tunay nga po, mga minamahal, na talagang tunay na napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat dinako po ako sa gawain ito po, mga minamahal, na tunay nga na yung aking anak po, mga minamahal, na punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, sa pamamagitan ng mga patotoong ganito po, mga minamahal, talaga nakapakinig po ako, nakikinig po ako ng mga patotoo po, mga minamahal. Tunay nga na nagkaroon din po ako ng pananampalataya, at pagkatapos po ng gawain po, mga minamahal, ako po'y tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, at tinanggap ko pong bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo, mga minamahal, tunay na napakadakilang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat po, kung doon po, mga minamahal, talaga grabe. Hirap na hirap po ako, mga minamahal, tunay nga na nandiyan po, mga minamahal, sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldish Radalmeda. Tunay nga na yung karamdaman ng aking mahal kong anak, na mula ulo hanggang sa kanyang talampakan na galis, ito po ay talagang instant po itong pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Alam niyo, mga minamahal, ako rin po, mga minamahal, mahina pong aking baga. At sa patuloy ko rin pong pagdalo po sa banal na gawain ito po, tunay na ako po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At ganyan din po, isa rin pong himala po na talagang palagi ko po itong ipinapatotoo, dahil tunay nga na talagang grabe po ang himala na ginawa ng Diyos sa aking buhay, dahil ako po, mga minamahal, ay nakunan at nag-bleeding po ako ng 1 linggo po, mga minamahal. Talagang nariyan po, mga minamahal, hindi po biro po, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Tunay nga, napakadakilang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Right, kapag wala po akong ibang inasahan kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nariyan po, mga minamahal, hallelujah, praise God, na ako po lamang ay nagpuri, nanalangin po sa ating pinangamal na Panginoong Yesus. Dumalo po sa banal na gawain ito po, mga minamahal. Tunay nga po, mga minabagabat, yung pitos po, mga minamahal, ay bulok na po sa aking sinapupunan. Ngunit tunay na mapagpala ang Diyos, mapaghimala po, mga minamahal, sapagkat yung pitos na yan po, ito po pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus.
At tunay nga po na nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat yung aking beloved husband din po mga minamahal na tunay nga noon po mga minamahal, nagkaroon din po yan ng tuberculosis po mga minamahal. Siya po ay napaalalahanan noon po mga minamahal dahil po siya po hindi na po, bihira na lang po dumadalo po mga minamahal. Hanggang dumating po ang punto po mga minamahal, nagdura na po yan ng dugo po mga minamahal. At nanghina na rin po yan mga minamahal. Nandiyan na rin po na talagang kulay, ano na po yung katawan niya, kulay dilaw na po mga minamahal, sobrang kapayatan na rin po mga minamahal at nagsabi na rin po siya sa akin na hindi na daw niya kaya, ngunit ang sabi ko sa kanya, manumbalik ka lang sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ibalik mo yung unang pag-ibig mo sa mahal na Panginoon. Tunay na ikaw ay pagagalingin ng mahal na Panginoong Yesus, sabi ko. Tunay nga po mga minamahal, ginawa niya po yan mga minamahal, dumalo po mga minamahal. Bakit? Bagamat noon po mga minamahal, dahil dinala ko rin po yan sa ospital, nagpadala po siya. May mga gamot din yan iniinom, ngunit talagang sadyang, siguro talagang hindi po kalooban sapagkat imbis na siya po ay lalakas po, nanghihina po siya. Kaya ang ginawa na lang po niya, dumalo, ibinilik niya yung unang pag-ibig niya, nagtapat sa pagbibigay po mga minamahal. Dahil noon po, nag-aalinlangan din niya sa pagbibigay mga minamahal. Tunay nga na sinunod niya po kalooban ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, pagkatapos po ng after 6 months po mga minamahal, unti-unti na po siyang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. After 1 year po mga minamahal, nung siya po ay nagpa-check up po, X-ray po ulit po mga minamahal. Tunay nga nakita po sa kanyang baga po mga minamahal, sa X-ray po mga minamahal. Yung kanyang piklat sa baga po, ito yung sa kanyang baga, yung spot po sa kanyang baga, ito po piklat na po mga minamahal. Ito po pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talaga nandyan po na sa kahabagan ng malapangin ng Jesus, patuloy po kung ginagamit bilang mang-aawit sa kanyang banal na ubasan. Kaya nang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Lakasan pa natin yung palakpak na yan, mga minamahal ko. God bless you. Beloved Sister Nida Bakuyag, sa inyo pong pinagpalang patutong yan. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal ko at medyo alanganin na yung oras po natin mga, we have to be conscious of our time mga minamahal ko. Amen? Amen? So, doon sa dalawang magte-testify mga minamahal ko, take for 5 minutes mga minamahal ko. Amen? Ang mga minamahal ko, ang rationale po rito mga minamahal ko upang hindi po natin maagawan ng oras ng panahon yung preaching. Amen? Kasi kapag mga minamahal ko, hallelujah, inagawan po natin yung oras ng preaching mga minamahal ko, medyo mapipressure yung preacher mga minamahal ko at maaring mga minamahal ma-shorten mga minamahal ko yung pag-aaral po natin at hindi natin pwedeng mga minamahal ko i-shorten kumbaga dahil, amen, maapektuhan yung mensahe. So mga minamahal ko, hallelujah, pag Wednesday we have to be conscious mga minamahal sa oras. Kaya atin na pong tinatawagan ating beloved brother Fernando de Guzman at ang huli po ay ating beloved Sister Corazon Soto. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pasalamat, pagdadakila, pagluluwalhati, nauukol lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako ay nagpapaabot ng dubling magalang at pagbati sa ating minamahal, Evangelist Pastor Will D. Almeida, at ganun din po sa kanyang turo at aral, ang ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa beloved Almeida Children's, at ganun din po sa mga pastoral workers, at ganun din po sa mga beloved elders, at ganun din po sa ating mga kapatiran, at ganun din po sa ating beloved ordained preacher, Bobo Iner, at sa kanyang anak, mga minamahal. Ako'y napupuri at nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang luwalhati ng pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, nung araw po, minamahal nang hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagkat ako po ay lumaki po sa isang minamahal, doon po ako sinilang minamahal. Hanggang sa wasnong edad na po ako, nagkaisip na po ako, doon na po namulat po yung kaisipan ng mga laman, mga minamahal. Na doon po, mga minamahal, ako'y natuto nagbarkada, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal, hanggang
Ang mga bisyo po, mga minamahal, pag-iinom ng alak, mga minamahal, paggamit po ng marijuana, mga minamahal, yung po, mga minamahal, taglay-taglay ko po sa aking buhay, mga minamahal, sapagkat mayroon din po akong dinadaluan na reliyon, mga minamahal, ngunit wala pong pagbabago, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, minsan sa isang araw po, mga minamahal, dumating sa buhay ko, mga minamahal, ako'y napagulo, mga minamahal, sa dako na po ng Masinlok, Sambales, mga minamahal, sa isang minahan po, mga minamahal. Dinala po ako sa Masinlok, mga minamahal, sa station, mga minamahal. Doon po, hindi ko po alam na ako'y nakagawa pala ng mga bagay na hindi ko nasa mga minamahal po, nahulian ng nakapkapan po ng baril. Dinala po ako dyan, mga minamahal, sa munisipyo, mga minamahal, sa Masinlok, mga minamahal. Nagulo po ang aking mga pamilya, mga minamahal, ang aking mga magulang, mga minamahal, pati ang aking kapatid, mga minamahal, sila po ay naguluminan sa aking mga minamahal. Yung trabaho nila po, mga minamahal, talagang kumpo sila na ang trabaho nila, naiwanan nila dahil sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, inisikaso nila po yung kaso ko po, mga minamahal. Hanggang ako'y napiyansahan, mga minamahal, ako'y umuwi dito po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Yung po 1989 po, mga minamahal, ako'y pumunta ng Tagaytay, nagtrabaho po doon, mga minamahal, napalaginipan ko, minamahal, sa aking higaan, mga minamahal, sa Pangitain. Nagliwanag po, mga minamahal, ang langit, mga minamahal, ang nakasulat po doon, Jesus, mga minamahal. Kaya po, minamahal, nung araw po yung minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal, nakakilala na pala ang aking kuya, mga minamahal, at pinagaling na rin po yung mga karamdaman nila, mga minamahal. Praise the Lord. Ako po, hindi pala Hallelujah. nakakilala, ako iniinyahan ng aking kuya, pumunta po dito sa gawain ng dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Diyan po ako nabautismuhan sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Ako po ay nagpatuloy, mga minamahal, ang mga himala na ginawa ng ating mahal na Panginoon. May kaso po akong illegal firearms, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, kailangan ko na pong kumuha ng NBI clearance, ngunit wala po. May kaso po ako, hindi ako binigyan ng barangay NBI clearance, mga minamahal. Ngayon po, nung ako'y nakakilala sa ang himala ng Diyos sa aking buhay, mga minamahal, nung ako'y kailangan ko na po yung NBI clearance, ako po'y nagpasting ng 3 araw po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nung ako'y kumuha sa dako po ng Dagupan, mga minamahal, kumuha po ako ng NBI. Yung po, ang nakalagay po doon, negative, wala po akong kaso, mga minamahal. Praise the Lord. Kaya ako Hallelujah. nagpupuri at nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ito pa ang himala, mga minamahal. Nung ako'y nag-retire na po, mga minamahal, 2019, mga minamahal, napagawa po ako ng certificate employee, mga minamahal. Sa dako po ng Maynila, sumulat po ako, mga minamahal. Sinabi sa akin ng kumpanya, pumunta ka na doon sa LBC sapagkat pinadala na namin, sabi ng nakausap ko po sa opisina. Ngunit hindi pa dumadating yung mga minamahal, yung delivery truck, mga minamahal. Sabi sa akin, hintayin mo muna, sabi niya. Hintay ko, pagdating niya, dumating na kaagad, mga minamahal. Ang himala ng mahal na Panginoon, nung nakuha na nila yung mga sulat, mga minamahal, nilagay nila sa maayos na lugar. Nung kunin ko na po yung sulat, minamahal, nasa harapan na nila yung sulat, mga minamahal. Nagtaka po yung babae, bet nandito na yung pangalan mo, sabi niya sa akin. Kaya salamat sa mahal na Panginoon at pananampalataya na yan ang bibigay sa akin ng kalakasan hanggang sa oras po Praise dito. the Lord. Mga minamahal, nagtrabaho po ako rin po dyan sa dako ng Santa Cruz, mga minamahal. 10 years, magti-10 years po bilang isang miniro po dyan sa underground, mga minamahal. Yung po sa aking trabaho, talagang mabigat po yun ang trabaho ko. Ang disgrasya po talagang napakalapit sa amin, mga minamahal. Mayroon po yung ground nasa taas po, mga minamahal. Habang kami naglilinis po, yung kasama kong minamahal, nilinis namin po yun. Nalinisan na namin po, mga minamahal.
nung umatras na po kami at titimburan na po namin, bigla po bumagsak yung napakaraming waste mga minamahal. Salamat sa Panginoon at kami pinag-ingatan ng mahal na Panginoon si Praise the Kristo. Lord. Hallelujah. At ganun din po, nung magsasara na po yung kumpanya namin gawa ng delikado na po, ako'y umuwi na 2019 po mga minamahal. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. God bless your beloved Brother Fernando de Guzman sa inyo pong patotoong yan. At atin na pong tinatawagan yung huling magpapasalamat. Narito po ating beloved Sister Corazon Soto. At maganda na po ating beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagdadakila, pasasalamat, at pagpaparangal tanging sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang po sa ating pong beloved Honorable Pastor Will de Almeida, ganon din po sa palagi nating inaalala ang banal at aral at turo ng ating pong beloved Assistant Pastor Lena C. Almeida, sa lahat po ng Almeida Children, sa inyong mga kapatiran, sa ating pong mga manggagawa. Bumabati po ako ng magandang hapon na po sa ating lahat. Ako po'y napupuri, nagpapasalamat po sa ating dakilang Diyos na ako naman po ay nabigyan ng pagkakataon upang mapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng ginawa pong kabutihan po sa aking buhay. Andyan po mga minamahal na ako po ay nakakilala po sa gawain ito mga minamahal, year 2012 po, nung ang aking mahal na asawa po ay ginamit na ang karamdaman po ng aking mahal na asawa na siya po ay nagkaroon po ng sakit na diabetes, na ito po ay naging komplikasyon na po mga minamahal dahil po nagkaroon po siya ng kidney failure, nawala na rin po siya ng paningin at manas na po ang kanyang buong katawan po mga minamahal. At sa panahon na yun mga minamahal, isang kapatiran po ang ginamit din po ng ating dakilang Diyos upang kami po ay makakilala po sa gawain ito mga minamahal. At andyan po na kami po ay tumalima agad sa ating kapatiran na ito at nagtiwala agad sa ating pinakamamahal nating Panginoon Hesus. Andyan po na sa unang dalo po lamang namin po noon mga minamahal, tinanggap ng aking mahal na asawa ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos. Andyan po mga minamahal, ang aking mahal na asawa, siya po ay pinalakas uli at nadugtungan ng 2 taon po ang kanyang buhay. At sa ngayon po mga minamahal, nasa piling ng ating dakilang Diyos ang aking mahal na asawa po. At pinapasalamatan ko po ang aking dakilang Diyos dahil po noong wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, andyan po na may mga taglay-taglay po akong karamdaman na nagpahirap din po sa akin mga minamahal. Ang aking sakit po noon, high blood arthritis at nervyos po mga minamahal. At andyan po nung tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa may kapangyarihang pangalan ng ating dakilang Diyos. Andyan po mga minamahal, lahat ng aking mga nabanggit na sakit sa unat dalangin ng ating pong beloved Pastor Evangelist Will de Almeida, kabalikat po ng ating pong mga manggagawa, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na ating Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating dakilang Diyos sa pagbabago din po ng aking buhay po mga minamahal. Dati-dati po, ang aming buhay po noon ay magulo po mga minamahal dahil po ang aking mahal na asawa. Andyan po ang mga bisyo po mga minamahal. Siya po ay umiinom ng alak. Andyan po ang paninigarilyo at mahilig po sa barkada noon mga minamahal. Andyan po mga minamahal kung may mga okasyon. Andyan po mga minamahal na wala po sa loob ng aming bahay. Andyan po mga minamahal na nasa labas po yan sa nakapiling po yan ang mga barkada po na nakikipag-inuman po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Subalit napakabuti po ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, siya po ang gumawa ng paraan na kami po ay kahabagan, hallelujah, na andyan po na sa ngayon po mga minamahal, ipinagkalob ng ating dakilang Diyos po ang kapayapaan po sa puso't isipan. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa pagpapagaling po ng aking 2 anak po na babae po na ang sakit nila noon po mga minamahal ay sa pananakit po ng ulo po mga minamahal kung saan andyan po pag sumakit na po ang kanilang ulo, andyan po na sila po ay nagsusuka po mga minamahal. At andyan po na nangihina po ang kanilang pisingal na pagkatawan po mga minamahal dahil po pag sinumpong sila po mga minamahal, andyan po nakahiga lamang po sila mga minamahal.
Noon po mga minamahal, nung wala pa po ako sa gawain ito mga minamahal, yun ang kanilang karamdaman. Subalit, napakabuti po ng aking dakilang Diyos mga minamahal. Nung ako po ay nakakilala po dito sa gawain ito mga minamahal, andyan po na ang aking mga anak din po ay pinagpala din po mga minamahal dahil po sa ngayon po mga minamahal yung kanilang sakit. Ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal natin Panginoon Praise the Hesus. Lord. Ganon din po sa karamdaman ng aking mahal na apo din po noon mga minamahal. May taglay-taglay siya sakit na pananakit po sa tiyan po mga minamahal kung saan pag sinumpong yan mga minamahal kahit bagong gising o kahit kumakain. Andyan po mga minamahal, hindi na po siya makakain po sa pananakit ng tiyan po mga minamahal. Subalit, ipinaisip sa akin ng ating dakilang Diyos na siya po ay aking dalhin dito sa ating banalagawain po mga minamahal. Andyan po sa pamamagitan po ng paglilihans po mga minamahal. Hindi ko po namalayan mga minamahal na aking mahal na apo ay pinagaling na pala ng ating po Praise the dakilang Diyos. Lord. mga minamahal. Hallelujah. Andyan din po, nagpapuri, nagpasalamat din po ako sa ating dakilang Diyos sa pag-iingat po sa aking mga anak po mga minamahal sa mga disgrasya, sakit, kapahamakan. Ganun din po, pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos sa lahat po ng magpagpapala po na ipinagkakaloob niya po sa araw-araw na hindi po kami pinagkukulang. Diyan po ang pagpapala pong financial, material, physical, at higit-higit ang pagpapala pong spiritual. At ang lahat ng kapurihan, pagdadakila, pasasalamat, tangi sa ating pinakamamahal natin, Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Corazon Soto, sa inyo pong patutong yan. At yan po natatapos mga minamahal kong paghayag ng mga pinagpala at mga buhay ng mga patotoo. At at this point in time, mga minamahal ko, tayo pidara ko na sa pag-aawitan ng mga ating beloved finest choir. At ating pong tiyakin mga minamahal ko na ating pong maramdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating mga pinakamamahal po yan. Habang sila po yan nagpo-formation, tayo na po lahat ay tumayo. Tayo po muna umawit sa ating mga pinakamamahal po yan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. At mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo'y kukunin niya at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At ating po samahan mga minamahal kong mga hanay ng ating mga kupunan, mga minamahal ko. At tiyakin po natin mga minamahal ko, magsumika po ang bawat isa na maramdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating pinakamamahal ng Panginoon. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Our Father,
Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, bago natin awitin ang huling awitin natin, minamahal ang mga awit, minsanan pa natin ipikit ang ating mga mata, magipag-ugnay po tayo sa ating buhay na Diyos. Tayo po'y humingi ng kapatawaran sa lahat ng ating nagawang mga pagkakamali upang ating maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. Dakila't mapagpala namin Diyos sa namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Muli sa hapong ito, sama-sama kaming magkakapatid, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Nasambit ng aming mga labi, ito may sa puso, sa isip, sa salita at sa gawa. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan ang panghiniling namin na kami po'y puspusin mo ng napakatamis na presensya na siyang kailangan ng bawat sasama amin. Sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Disran, almin namin sinasaway ang mga demonyo ng hadlang kasaot in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, anoint this last song, Lord. In Jesus' name, amen and amen. Hallelujah. And you realize life is not always fair. You can run away and hide, but you won't mend inside. You can change your circumstances with a prayer. When you're
Just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. If you just praise His name. When you're up against a wall Yes, there's and Jesus. your mountain seems so Oh, hallelujah. tall, Mercy upon us, there's and Jesus. you realize life is not always Hallelujah. fair. You can run away and hide. Let the old man decide. You can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, Amen. Hallelujah. Hallelujah. praise His name. Hallelujah. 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 Just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me. You can turn the hurt away. When it seems you're all alone, praise His name. When your hand can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. You can praise the hurt away. You can overcome by the blood of the Lamb and by the word of your testimonies. You see the darkness go as your faith begins to grow. You're not alone, so how can you be lonely? When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, Lord, you're all I need. You're everything to me, and you take the pain away. Hallelujah. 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 When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, greater is He that is within me. We can praise the hurt away.
Pagdasal po natin ang ating malapangin maminamahal. God bless you, choir. At tayo po magpatuloy. Lahat magsabi ng praise the Lord. At maraming salamat po muli sa ating napakabait at pinaka...